Hey, what's up? Welcome again to this video and to my channel. Okay, so to create a specific action, let's say you are wanting a specific action na uh, hindi siya kailangan pumunta sa isang flow, or maybe nag-comment siya, or maybe galing siya sa ads, or maybe let's say maybe meron siyang specific na part ng flow na kinlik, but hindi mo pa na-create yung next flow to it, or ang gusto mo is maging dynamic yung mga responses na hindi mo kailangan i-edit yung mga flows or whatever. Ang gagawin mo lang is mag-create ka ng separate flows whenever ito mangyari. Let's say nag-click siya dati ng isang gallery, okay, ng isang button, and then gusto mo magkaroon ng specific flow doon sa mga bagong users na hindi mo kailangang i-edit yung mga flow na yun. Okay, let's say nag-iwan siya ng phone number, let's say natag siya sa pancake ng mga customer service or gano'n, no? So hindi mo kailangan i-edit yung mga flows. Ang kailangan mo na lang is gumawa ng tinatawag na rules. Okay, that's why ito ang papanoorin mo. Okay, now I'll show you how to create rules using Botcake at magbibigay tayo ng mga example. So first things first, ang kailangan natin gawin is to go to the rules. Okay, itong rules na to is pwede ka mag-create up to 5 for now. Okay, so 5 rules. So gagawin ko lang, I'll show you na ito ay 5. So create 1, let's say 2, let's say 3, say 4, and 5. Okay, so we'll try to create another one, number 6. So may error na siya. Meron siyang limit. Okay, so since yung rules na to is underused, ibig sabihin sa buong users ng Botcake is hindi ganoon kagamit. Okay? So that's why kailangan natin itong gamitin na gamitin. Kailangan natin magkaroon ng so daming use case, kasi pag sinabing rules, napakadami nitong use case. So mas pinakamadaming gamit ito actually, kasi very flexible siya. So now, kung ito ay laging ginagamit at magkaroon ng demand, then Pancake will increase, no, yung limit nito. Okay? So now, let's just try to create a rule. So rule like sequence, meron siyang activate button. No? So once na edited mo na siya, pwede mo siyang i-activate or deactivate. Ito yung kagandahan ng rule. Yung nga sabi ko, for example, is meron kang rule na kapag na-tag, no, na hindi mo kailangan magkaroon ng editing doon sa flow. Kapag na-tag siya, and then ano yung response. Okay. So ngayon gagawin natin, mag-tag tayo ng isang user, ako yon syempre, and then we will create a response. So pag kinaklik natin yan, meron yan dalawang bahagi, no? First is kung ito ang nangyari when this happens, ano yung gagawin ng Botcake? Perform these actions any number of times or once per user. Pag sinabing any number of times, kung ako yung nag-chat, ako yung customer, and then na-tag ako ngayon, and then next time is na-tag ulit ako. So depende kung anong klaseng scenario, no? Let's say kinlik ko yung button and then later on kinlik ko ulit. So any number of times is paulit-ulit itong magti-trigger. Okay? Or pwede ring once per user. So kapag ito nangyari, let's say for first subscriber, nag-subscribe siya, and then isang beses sa kanya is mangyayari ito. Ibig sabihin, isang beses lang yung flow o yung rules na magti-trigger sa isang user. Okay, so now, we have triggers. Yung triggers is pwede ka magkaroon ng multiple triggers when this happens. Pero, or siya, hindi pwedeng end. Okay, so yung blocks na when this happen blocks, so meron kang tatlong scenario. Okay, yung end, so sa ano kasi sa rules, no? Ano ating rules? Kaya natin yan.
So rules has 3 maximum or when this happens. Okay? So yun yung ating rule dito, no? So number 1, rule has 3 maximum or when this happens. So ibig sabihin yan. Pero kung gusto mong gamitin yung and rules applies to each horse. Okay? Each trigger blocks. Okay. So itong trigger blocks na to, yung end dun mag-a-apply. Ibig sabihin po, kunyari, if, let's say for example, no, if new subscriber, let's say if phone number, and then let's say new subscriber, okay, or tag as, sabi natin tag as prospect. So magti-trigger lang yung phone number, okay, to filter na to field number, phone number. Sorry. Let's say kaya pala new subscriber pala yan. So let's say natag siya as let's say prospect, pero kailangan siyang new subscriber. So yung sabihin ko po, ano, ay prospect, sorry. Prospect. Natag natin, or sorry, mali yung condition, phone number. Yan. So ang rule natin first is kapag natag siya as prospect, dapat meron na siyang na-send na phone number. Okay? So let's say ang scenario natin is let's say CS o customer service will tag prospect if they provide phone number. Okay? Prospect. Okay, so ito yung rule natin. So, rule natin yan. If phone number, tag prospect. Okay? And then, end to. So, magkaroon tayo ng end. So, if tag prospect and has phone. Okay? So, if tag prospect and has phone. So, kapag na-tag ni customer service, pero meron siyang phone number, then, ano mangyari? Okay. So, ngayon, ito yung ating rule. So, mangyayari, save ko muna to, no? At least meron pa lang isa. Mag-create tayo ng sequence. So, gawin natin is mag-tag muna tayo ng anything. Okay? Tag muna tayo ng lead. Then, save natin to. Just for now. So, ang gusto kong gawin is kapag natag si customer na meron siyang leave na phone, kailangan si customer service is tatawag within 5 minutes. Okay? Yun yung scenario. So, gagawa tayo ng sequence. So, yung una nating sequence is call the prospect with phone. Okay? So, meron tayong sequence. So, we have a separate training sa sequence, but now, gagawa tayo ng quick example. Okay? So, click natin yan. Create tayo ng button. So, click now. Ibig sabihin is ngayon to magsisend kapag ito ang nangyari. So, create tayo. Let's say ang message natin, ang first message natin sa sequence is hey, our team will call you in 5 minutes. Yun lang. Yun lang yung ating first message. So, let's say yun ang ating first message. And then, let's go back to the sequence. Turn on natin yan. Let's say after 1 minute,
Okay? After 1 minute, gagawin natin is please do prepare your questions and before our CS team calls. Alright, so yun lang. Para mabilis tayo, no? So, meron tayong dalawang message. Yung first sequence natin is magsisend agad once tinag siya ng customer team. And then yung pangalawa naman is once after 1 minute. Okay. Let's go back to our rules. Rule number 1, tag ng prospect and then phone number. And then, ang gagawin nating action ngayon is, itong kagandahan, no, madaming actions dito. So, meron tayong tag or remove tag. Pwede nating i-subscribe to follow bot. So, uunahin natin yan. So, ano pa yung next? So, mamaya, I'll talk about some of these. Pero, pwede nating explore to. So, ibig sabihin, pwede nating i-track, no? Magta-track tayo ngayon doon sa sequence na ginawa natin. So, there are more, no? Let's say, pwedeng unsubscribe naman o tanggalin natin sa sequence. At pwede tayo mag-start ng flow. Pwede rin. So, almost the same siya sa sequence na ginawa natin, but yung sequence is a sequence. So, madaming flows yun. So, hindi mo kailangan gumawa o mag-edit sa isang flow ng multiple steps. So, pwede kang mag-create ng multiple messages dun sa sequence. Okay? So, pwede tayo mag-set ng custom field. Ito yung custom na attributes, no, field dun sa isang user. Pwedeng bot field. So, we have a lesson for that. So, pwede tayong tanggalin natin yung custom field. Okay, ito pa. Pwede natin i-add. So, for you, if kung nag-Facebook ads ka, is pwede natin i-add sa mga add accounts. Okay? Doon sa mga audience. So, pwedeng add or remove. Okay? So, let's say dito, and then, walang audience. So, let's say dito, and then may audience. Let's say, weird chat. Yan. So, pwede mong i-add siya sa lookalike para pa-improve yung ads, or pwede natin i-remove doon sa lookalike. Okay? So, yun yung mga pwedeng gawin. Let's say, ito, kasi naging prospect siya, i-add natin siya sa mga prospect. Let's say, yung audience na ito is, for to getting more prospects na nag-leave ng phone number. Okay? So, we are increasing yung ating probability na bigyan tayo ni Facebook ng tao na o lead na mas magbibigay ng phone number or magka-qualify doon sa ginawa nating rules. Okay? So, yun yung custom audience. So, isang beses natin pwedeng i-add yung custom audience specifically sa isang rule. Okay? So, remove natin. And then, mandami pa, no? Pwede nating notify admin. So, let's say someone, you notify admin, sabihin magno-notify ito doon sa admin sa Botcake. Hindi customer service, but admin sa Botcake. So, pwede kasing i-add mo yung admin mo sa Botcake just to be notified dito sa mga ito. Hiwalay ito doon sa Pancake. Okay? So, let's say someone you need to call. Okay? So, pwedeng mong email o pwedeng messenger. Okay? So, pwedeng whole team or specific team. Dadami to kapag madami kang ginawang team. Okay? Let's say messenger lang. Okay? So, click save natin, no? So, madami pa yan, no? Pwede pa tayo mag-set ng coupon. Pwedeng connect sa Google API. Okay? Yan. So, pwedeng, kasi ito, pwede itong coupon eh. Alright? So, yun yung mga pwedeng mangyari dito sa ating rules. Mamaya gagawa tayo isang rule. So now, let's try this. No? Make sure yung rule is open. Okay? Balik tayo dun sa menu. Then, naka-open siya. Okay? So, let's check sequences. Make sure na naka-enable yung mga sequence. Okay? Balik tayo dun sa rule. And then, pupunta ako sa isang tab, which is yung Pancake. Okay? So now, let's say kausap itong customer. Ako yun, no? Let's say kausap ito, and then tinag siya.
May phone number na ba siya? Yes, may phone number na. Para natin malaman na may phone number na is usually naka-enable to sa Pancake, no? Kapag may phone number, may product order, but ignore natin yan muna. Pero kapag may mga highlighted na ganito, ibig sabihin meron siyang phone number, or dito is meron ng phone number. Okay? So, sa mga wala pang Pancake, no, you can see the link, no, dun sa description or sa screen natin, yung bit.ly/getPancake, no, capital G and capital P. So, para magkaroon ng Pancake kasi is ginagamit siya for chats. So, ito yung pinaka ultimate chat management tool na pwede mong gamitin sa lahat ng social platforms mo. Okay. So, now, ayun. So, mag-try ka. 14-day trial lang naman to. So, pwede kang mag-test for free. So, click natin yung prospect. Okay? So, tag natin, may phone number siya. So, it should actually message us now. Okay? Yun. Yan yung message. So, someone you need to call. O, ako yung admin kasi na nasa Botcake. So, nag-notify din yung Botcake sa akin na yung customer team mo is tinag yung user na ito as prospect and meron siyang phone number. Someone you need to call. So, ito yung message naman sa customer, sa natag na customer. Hey, our team will call you in 5 minutes. So, ang kagandahan yan, ang kahalagahan kasi is whenever kung anong action and then set ka ng rule, magti-trigger siya depende doon sa rule na sinet natin. Yung sequence natin is will send message right away, yung first message, and then next sequence magsisend after 1 minute. Okay? So, pwede ka pang mag-set ng iba't ibang sequence under that rule. Okay? So, now, ito na yung second message ng sequence. So, anong implication nito is that whenever na magsiset tayo ng rule sa Botcake, ang gusto natin gawin is on top of the flows, meron tayong other condition. Okay? Kasi yung rules are only conditions, pero nagtitrigger siya on top of lahat ng flows mo. So, hiwala yung keywords, of course, pero ang isa sa mga pinakagamit ng rules is kapag minamanage sa Pancake. Let's say, nagtatag yung mga customer team or customer service team or sales team or manager dito is hindi mo na kailangan replyan isa-isa, hindi mo na kailangan i-bantayan. But during off hours, during busy yung mga customer service is nasisend na yung specific message or nagagawa yung specific action. So, let's say, yun nga, lahat ng tao na naging prospect, i-add natin yan sa ad account para maging custom audience. Let's say, bad customer siya. Let's say, ito may issue, no? So, ayaw natin na maging same yung mga papasok na tao na nagkaka-issue, let's say, gano'n, no? So, ngayon, i-remove natin siya doon sa Facebook audience mo para hindi siya makuha, no? Hindi na makuha ni Facebook yung yun. Okay. So, test pa tayo ng isang rule. Let's say ang rules natin sa pangalawa is remove, no? Let's say na-remove natin yung prospect na yan. Okay? So, let's say na-remove natin, pero example lang naman to, no? Pero let's say nag-comment siya sa isang post. So, number 3, example, let's say commented on a post. Botcake will send a feedback form. Okay? So, nag-comment siya. So, gagamit tayo ng comment growth tool dito. Let's say, nag-comment siya sa isang post, and Botcake will send a feedback form. Okay?
Yeah, comment, ano siya, let's say, nag-interact siya, pero yung customer service is nag-remove ng tag. So, sorry pala. So, example, customer service, removed a tag, and then send a flow. So, send tayo ng flow. Okay? So, let's say, na-remove ng tag, and then, so let's say, ang conditions natin is last interaction is less than 1 hour. So, ano yung sabihin ito? Ito, wala tayo dun sa end na, pero ang condition natin, kasi ni-remove ni customer service yung isang tag, pero yung interaction niya is less than an hour. So, kung more than an hour, hindi na ito mag-trigger. Okay? So, less than an hour na tao na na-remove yung tag, we will send a flow. Okay? So, let's say, itong feedback. Okay? So, select natin. So, meron akong specific message, itong feedback. Okay? So, let's say, select natin yung message na yan. Click natin save. So, pwede tayo mag-remove naman. Unsubscribe natin siya sa sequence. So, ito yung mga pwede natin gawin. Let's say, ayaw natin kasi na ma-send na yung next messages. Let's say, sequence natin has a lot pa. Let's say, meron pa tong after an hour, meron pang after a day, ganun. So, tatanggalin na natin siya doon. Okay? So, again, i-remove natin yung tag na dapat less than an hour ago yung customer na nag-i-interact. Sabihin nag-i-interact, nag-click siya, nag-chat siya. So, enable natin yung rule na yan. So, now, let's try to remove the tag. Okay? So, dapat magti-trigger ito to send a flow. So, now, great. Thanks for being there in my post. So, ito yung message ko ng feedback na flow. So, pwede siya ngayon mag-send ng mga feedback. Okay? So, you can see the power dito sa rules. So, meron tayo yung 5 rules na pwede natin gawin. So, rules can be very, very handy doon sa mga, let's say, you're a manager, you're the designer ng Botcake. And then, hindi mo kailangan mag-edit ng mga flows. So, let's say, meron kayong new tag, meron kayong new promotion, or meron kang new sequence na isi-send whenever ito mangyari. Kasi pwedeng itong customer na to, let's say, pwede mo siyang itag. No? Pwede mo siyang itag right away. Let's say, nag-comment siya before or just an hour ago. So, lahat ng mga pwede mong i-filter, let's say, lahat ng prospect. Okay? Lahat ng prospect, syempre wala. Let's say, lahat ng new subscriber. Okay? I-click mo yan ng customer team and then tatag nila yan. Okay? So, pag natag nila yan, automatic si Botcake is magre-reply na mag-send ng sequence. Pwedeng pag-tag na yan is tatanggalin sa Facebook audience o i-add sa Facebook audience or i-notify lahat ng mga admins dun sa bot para magbigyan ng action yung customer. Okay? So that's about now. No? Pwede mong i-test ito. Let me know in the comments kung ano yung mga user o use case scenario na gusto mong makita dito sa Botcake. Let's say, gusto mong ipagawa specific na flow using rules. Tsaka ano pa yung nakita mong linaw, no? Ano yung naging takeaways mo dito. Okay, so kung hindi ka pa subscriber at dumating ka sa point na to, make sure to subscribe to my channel para sa mga bagong content about Botcake, Pancake, POS, and WebCake. Okay, so make sure to check the series na nandito sa taas. Series ng Botcake na lessons, no? Kung hindi mo pa napupuntahan. And meron din tayong Pancake lessons na nandito na sa screen
or sa description below. Okay, like this video and make sure to hit the notification bell for agaran mas mabilis na send sa'yo ng content na ito. Okay, so see you on my next video.